So, hindi ko lang siya na-change. Actually, is 825. Ayan. There. 200. Hi guys! Hi guys, good morning. So, this is our family budget. So today, this is my grocery day at nakapag-meal plan na ako. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko sa aking meal plan, kung ano yung mga kakainin namin today. Hindi pala today, for this week. So, August 19 to August 26 yung 25th yung sahod ng asawa ko, pero ginawa ko na siya 26 para at least hindi na ako mag-aantay dun sa basta kasi sometimes basta yon. So yun nga, gumawa ako na medyo makulimlim guys kasi medyo parang umulan kanina. So I have here my meal plan. So ito yung meal plan ko, so papakita ko sa inyo ha. So, ito yung aking meal plan, guys. So, meron akong mini whiteboard. So, hindi ko lang siya na-change. Actually, ano pa yan? August 19 to 26. Hindi ko siya na-change. Pero ito yung mga, so, Saturday to next Saturday. So, ayan. So, Saturday yung grocery day ko. Tapos, meron akong breakfast, tinola, kamunggayan, kamonggayan means yung chicken na dalagyan ko ng malunggay. So, ayun. Tapos, itong inunon, paksiw yan. Isdang paksiw. Paksiw. Egg, tapos dried fish, fried fish, munggo. Na yung budget ko na 1,000 a week. Diba? So, ayun. So, meron ako dyan, bangus, kasi may mga isda ako, bangus, tapos isang 80 pesos na fish na yung isda lang na umumurahin lang na isda talaga. So, ayun. Tapos, egg, isang tray na egg talaga yan. Actually, may egg pa na natira doon, pero ang itlog kasi parang pag for example, like, mabilisan talaga yung itlog talaga, the best. Yun talaga. Tapos, tinapa, yung sardines, tapos yung rice, na 2 kilo. So, ayan lahat, guys. So, yung total ko, guys, is 825. Ayan. So, 825 yung total ko. Tapos, dahil nga 1,000, 1,000 siya. So, may sobra ako na 175 pesos. So, para yun sa kung kukulangin ako sa fruits or snacks dehydrated. So, dito sa list ko, wala kang makikita na snacks. Yung lang yung makikita nyo dyan, yung fruit. Yung fruits na 100 pesos. So, kasi, again, magpapancake na naman ako kasi yun lang yung kaya kong ipakain sa kanya kasi medyo ngayon, basta yun. Tapos, yung coffee. So, mamaya i-haul ko ito, ipapakita ko to sa inyo. Ano yung mga nabili ko. Kung makakapag-stick pa ako sa budget ko na 825 pesos or sana ay maless pa doon, 'di ba? So, ayun. Kita-kits mamaya, guys, kasi siguro maaga ako aalis today kasi yung anak ko kasi nilagnat siya. So, 2 araw siya nilalagnat. So, yun. So, kailangan ko lang umalis ng maaga para maaga din ako makaka-uwi. So, bye! Hi guys! Good evening at nagabihan ako at hindi ako natuloy kanina sa pamamalengke dun sa palengke talaga. Kasi nga diba sinabi ko sa inyo kanina, pupunta ako sa palengke kaso hindi ako natuloy talaga kasi yung anak ko nilagnat talaga siya. So, hindi ko siya pwedeng dalhin kasi may lagnat siya tapos umuulan pa. Kasi hindi ko rin siya pwedeng iwanan kanina kasi medyo naghahanap siya sa akin. So, ngayong hapon, inaliw ko lang siya sa YouTube Kids na app para talaga makaalis lang ako talaga. So, dyan lang ako namalengke doon sa yung sinasabi ko sa inyo na mamalengke ako minsan. So, doon.
So, today is dahil ginabi na tayo. So, i-haul ko na ito. So, si Papa, mamaya pa yun uuwi kasi may meeting sila. So, ayun. So, hindi pa ako nakapagluto ng hapunan kasi magbe-bread lang sana kami mamaya. Pero ewan ko, baka kasi free sila mamaya sa hapunan doon kasi may nandun yung boss nila. So, baka doon na siya maghapunan. So, ako naman, kasi si Hagrid, pinakain ko lang ng lugaw. Kasi medyo talaga yung niya, medyo hindi maganda yung pakiramdam. So, yon. So, kagaya na sinabi ko, 1,000 pesos. So, papakita ko sa inyo ngayon. Kanina pinakita ko na sa inyo yung aking meal plan at saka yung aking grocery list. So, dahil hindi ako nakapunta sa palengke, so hindi ako nakabili ng bread. So, sabi ng asawa ko, meron daw promo na naman sa Manho na brand, yung whole wheat bread. Pero actually, yung whole wheat bread na yun, is 35 pesos lang siya. So, hindi talaga siya, I think hindi talaga siya full na whole wheat bread. Kasi, sobrang mura. Siguro may halo talaga siyang, medyo mas marami yung white na Pero, mas okay na lang yun kasi yung plain talaga na white, na sobrang tamis. So, yun. So, nagpabili ako ng dalawa. So, pero mag-expire siya this 20. Yeah. Sunday siya mag-expire. Pero, hindi naman ako nag-alala kasi so, dalawang buy one take one at bali, 4 lahat na bread. Na loaf bread. So, yung dalawa, ilalagay ko lang sa freezer para hindi siya maano. So, okay lang yun. So, simulan na natin. So, pumili lang ako ng half kilo na guys, oil. So, ayun, this is 25 pesos yung half. So, bumili ako. Tapos, dahil may sardines ako sa hapunan, so, bumili na ako ng isang sardines. So, bumili ako ng luya. Tingnan nyo naman yung luya para na na siya, pero wala akong choice. So, this is 4 pesos. Ayan yung price niya, nakalagay. Tapos, ito naman sa onion, isang tie na Nescafe na really white green pack. This is 40 pesos. So, ayan. So, yung coffee namin guys, yung siya ganun coffee talaga. Yung pinil ko last, yung sa labat, every namin ininom yun sa gabi. Tapos ito naman sa umaga. So, isang ganito, hinahati ko pa yan. Kasi, para hindi ka naman tamis. Stupid na rin, diba? So, ayan. So, actually, 8 pieces lang sana yung bibigyan ko. So, mas mura yung green pack na isang tie na Nescafe na really white yung green pack. This is 40 pesos. Yung budget ko sa itlog is yung isang tray. But actually, may sobra pa akong itlog doon nasa refrigerator. So, bumili lang ako ng 10. So, 550 yata ito nabili ko. So, yung mga 5 pesos sa palengke mas mura pero okay na rin. So, ayun. Tapos, dahil meron kaming bread, so bumili ako ng best food sandwich bread kasi mas mura ito compared sa Ladies Choice. Pero syempre, mas masarap pa rin yung Ladies Choice. Pero, carry na to. Okay na rin yan. So, this is 55 pesos. So, medyo may diferensya din talaga doon pag dito sa Tapos sa gulay naman, actually kulang tong gulay ko. Hindi na ako bumili ng malunggay kasi sobrang liit ng malunggay nila dito guys dun sa sobrang liit. Kahit nga ito, sobrang liit din. Kung bibili ako dun sa palengke, yung 5 pesos or 10 pesos, sobrang dami na talaga. Pero ayun. Tapos eto naman yung alubati. Nako, ang liit talaga. Sobrang liit. So 5 pesos is isang ganito. Sobrang liit talaga. So, wala na akong itong spring onion. Tapos sobrang lang. So, kailangan ko magtiis kasi hindi ako nakapunta ng palengke. So, tiis-tiis muna. Pero okay lang din. Tapos, yung aking 2 kilo na bigas, red rice. So, 2 kilo. So, 100 pesos. Si 50 ang kilo nito. So, ayun. So, wala nang bigas. So, purot na. Ubos talaga yung bigas namin. So, bibili na ako. Tapos, dahil sa meal plan ko, may tinola ako. So, bumili ako ng bangus. Ayan, 2 piraso na bangus.
120 pesos ito lahat, dalawa. So, nakalimutan ko siya ipa-slice. So, yung asawa ko na lang ipa-slice ko dyan. Sa papa na lang. Tapos, ito para sa paksiw. Paksiw yan. Ayan, 80 pesos. Tapos, dahil wala kanina yung binibilhan ko ng saging, yun sana sa kanya kasi sobrang mura. Ang ganito niya, lakatan niya is nasa 30 pesos na ata ang kilo, pero eto 40 pesos. So, eto na bayaran ko nito is 80. Pero sobrang laki naman. Ano din naman siya, maganda yung itsura niya. So, ayan. So, hindi na siya masyadong sa light. Pero, ayan. So, medyo marami na rin kasi mahilig sa kami dito sa bahay. Mahilig yung sa akin talaga. So, yun. Tapos, bumili na rin ako ng apple. Sobrang liit ng apples. Ayan. So, 10 pesos. Fuji apples. Bumili ako ng 5 piraso. Ayan. So, 5 pieces. So, ayun. Yun lang yung nabili ko kasi may munggo pa kasi ako doon. Isang ano lang. Kasi yung 1/4 na binibili ko ng munggo, isinahati ko siya sa sobrang dami na. So, dyan na lang ako bibili ng malunggay para sa tinola at saka dun sa mga sabaw-sabaw. So, yun. Tapos, ano pa ba? May chicken pa akong natira doon sa refrigerator. So, okay pa yon. Kasi yung lalagyan ko lang naman ng chicken is konti lang naman. Parang mga dalawang recipe, dalawang kainan lang. Yeah, dalawa. Hindi konting pansit. Tapos, pinansitan, may natira pa din konti. So, yun lang naman yung ano namin, kakain namin for the whole week. Whole week. Tapos, yun. Tapos, ang natira sa akin is, eto yung natira. Ayan kung magkano to. Kasi, kukunin ko pa to. Kasi yung 35, 60, 70. Yung 60, 70, 80 pesos ata. Yeah, 80 pesos. 70 pesos pala kasi 35 each yung bread. Si Papa Lisa sa allowance sa pinakuhaanan ko kasi siya lang yung pinabili ko. So, babayaran ko siya mamaya ng 80 pesos. Then, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. So, kukunan ko to ng 80 pesos. Ano ba 80 pesos? 70 pesos. So, ito yung natira ko kasi nag-adjust ako sa itlog kasi isang dosena sana yung binili ko. So, 10 lang yung binili ko. So, ito yung natira ko. So, ito yung natira ko. Then, 200, then, 20, 30, 40, 50 pesos. Kasi namasahe pa ako kanina. Ano lang, papunta ko doon is naglakad lang ako. Pabalik dito, saka na ako sumakay ng tricycle kasi namasahe lang ako ng 10 pesos. So, ayun. So, at least may sobra pa ako para kung maubusan man kami, kung ano may maubusan sa amin. At least may extra pa. Kasi, kanina din, bumili din ako ng gamot ni Hagrid. Pero hindi na to included dun sa, allowance namin sa pagkain. So, bumili ako ng tempra. So, this is 99 pesos. So, hindi ito kasali doon. So, ipapainom ko stock sa kanya mamaya kasi yun nga, naubos yung tempra na bibili ko nung isang araw. Kasi hindi pa lumuho pa yung kanyang doon, lagnat. So, ayun. So, yun lang guys. Yun yung aming haul at kakainin namin for the whole week. So, I'm happy na may sobra. So, yun naman talaga yung may sobra pa talaga para at least may mauubos, at least may ano ba yun, nabubulol na ako. Kung may sobra, at least meron ng mabibili para sa mga mauubos. So, yeah. So, I hope you guys enjoy and please follow me sa aking Facebook tsaka sa aking Instagram, Our Family Budget, at mag-subscribe na kayo kung hindi ka pa nakapag-subscribe, and see you in the next video guys. Bye-bye!